For today's video mga guys, tara, meron tayo helmet na ibabalik arindog. Hindi lang pala mga motor o chinis namin natin guys. Pati helmet, kaya kami mga helmet kayo dyan na gusto niyong gawin bago ulit. Magwahiyang magpingin sa akin guys. Tara, sinaman ako na nga pa ng papingin yun guys. Makita nyo. Nakaspag yung helmet na to guys, puro gasgas. Makikita nyo naman sa video guys. Ayan, sinaman. Yan, yung mga gasgas, may nagbabaping natin yan guys. Yan, tatlong step din ginawa natin dyan guys. Para matanggal ang mga gasgas. Pero tulad ni sinabi ko, di lahat ng gasgas natatanggal natin guys. Tapos natin babingin guys. Yan, lagyan natin ng ceramic coating. Yan, para mas lanong kumintab sa magmukhang bago rin guys. Yan, ang ceramic coating pala natin guys. Protection siya guys. Na yung tubig dudas na lang para maging hydrophobic. Yan. Nang nilagyan ko rin. Kalahati lang guys muna nilagyan ko din para meron akong sample. Yan. Kaya makita niya may tips sa gitna. Ito na yung finished product natin guys. Yan. Nagmukhang helmet na siya ulit guys. Hindi na katulad ng lahat natanggal natin yung mga gasgas. Yung mga headline na gasgas guys. Yan